Huwag ninyong sisihin ang inyong mga sarili sa ginawang desisyon ng inyong mga kasama. Ito ay kagustuhan nilang gawin at hindi ito labag sa kanilang mga damdamin. Kung ano man ang mangyari sa kanila sa baryo, ay hindi nyo na ito kasalanan. Maghunos dili kayo at matutong itabi ang inyong mga emosyon para sa mga kasama nating nawawala. Wika ni Pio Carpio. Pero Ermitanyo Carpio, hindi ho ba kailangan natin silang bigyan ng tulong upang sila ay maligtas sa lalong madaling panahon? Hindi ba't yan ang dapat na gawain ng mga kapatid nilang nasa samahan? Sagot naman ng isang albularyo. Oh, tama ka. Pero hindi natin alam kung magiging patibong ang ating mga kasamang nawawala para tuluyan tayong malipol ng mga mambabarang. Sinasabi ko sa inyo, dapat maging maingat tayo sa ating mga gagawing plano dahil maaaring sa pagkakamaling ating gagawin ay maging kabayaran nito ang maraming buhay ng ating mga kapatid sa samahan. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos ang argumentong yun, wala namang nagawa ang mga kaanib ni Pio Carpio kung hindi ang sundin ang kanyang nais. Sa paglipas ng oras, tanging haka-haka at palaisipan na lamang ang umiikot sa kanila sa maaaring kinahantungan ng kanilang mga kasama. Sa paglipas pa ng mga sumunod na araw, halos wala nang balita sila Pio Carpio sa mga nawawalang albularyo. Lahat ng puot at pagtitimpi nilang nararamdaman noon ay pinili nilang itago na muna nang sa gayoy matagumpay nilang maisagawa ang kanilang mga planong binabalak. Isang hapon, habang abala sila Pio Carpio sa kanilang mga gawaing bahay, biglang merong bumisita sa kanilang grupo ng barang. Matapang silang hinarap nito sa kanilang mismong tinitirhan. Ayon kay Gonzalo, na ang bilang ng mga panauhing tumungo sa kanila ay nasa 6 katao. 2 dito ay matandang babae at ang 4 naman ay purong matatandang lalaki. Nakapangsuot ito ng mga belong itim at meron itong mga kwintas na halos maihahalin tulad mo sa kahoy na ginawang uling. Nang masipat ito nila Pio Carpio, agaran din naman silang napatigil sa kanilang mga gawain. Dahil sa hindi nagawang makapasok ng mga panauhing yun, pinili na lamang nila Pio Carpiong sila ang lumapit sa mga ito. Paglapit nila sa mga panauhin, ramdam na ramdam nila ang kakaibang presensyang daladala ng mga ito. Ilang minuto pa ang ginawa nilang pagtititigan, biglang nagwika ang isa sa mga matandang lalaki ng, "Bakit hindi kayo lumabas sa inyong mga lungga? Masyado na bang mga bahag ang buntot ninyo para katakutan kami nang higit pa sa pagkatakot nyo sa isang Panginoon? Kami labis na nalulungkot para sa sinapit ng inyong mga kasama. Tinalikuran nyo ang inyong mga kapatid at hinayaan nyong magdusa sila sa aming mga kamay. Sa susunod na ating pagtatagpo, sisiguraduhin naming tuluyang maglalaho ang harang na namamagitan sa ating pangkat. Hindi ninyo matatakasan ang bagsik at galit ng aming angkan." Nang marinig ito nila Pio Carpio, doon na nila tuluyang nakumpirma na ang mga mambabarang ang dumukot sa kanilang mga kasama. Kahit nang gagalaitin na sa galit ang mga kasama noon ng ermitanyo, pilit pa rin itong nagpipigil, alang-alang sa kanilang isa sa gawang plano. Kailangan pa kasi nilang magtiis ng ilang araw upang magtagumpay na dumating ang kanilang hinihinging tulong galing talusan.
Ang tulong na kanilang hinihintay noon ay manggagaling sa mga albularyong nakatira sa tungawan na kung saan marami ng karanasan sa pakikidigma laban sa mga mambabarang. Matapos makapagwika ng matanda, ay halos hindi mahulma ang mga muka ng mga kasama ni Gonzalo dahil sa sobrang galit sa mga ito. Animoy labis-labis ang kanilang pagpipigil para lamang maisagawa ang kanilang mga plano. Mga kapatid, huwag ninyong isipin ang kanilang mga sinasabi. Tayo ay inuudyok lamang ng mga yan upang mahulog sa kanilang mga bitag. Huwag niyong hayaang manaig sa inyong mga puso ang galit at paghihiganti laban sa mga nilalang na ito. Pilitin niyong damahin ang lungkot at galit na inyong nadarama at hayaan itong tumagos sa inyong mga kaluluwa. Sa ngayon, ito ang kailangan nating gawin upang maisakatuparan ang mga bagay na nararapat. Wika ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng mga mambabarang, tanging pagtawa lang naman ang ginawa ng mga ito. Sa bawat pagtawa ng mga yon, ay dumudura ito sa bakuran nila Pio Carpio na parabang ito ay nanghahamak. Hinahayaan lang naman nila Pio Carpio ang mga mambabarang na yon upang hindi na mas lalong tumaas ang tensyon sa paligid. Nang magsawa na ang mga mambabarang, pinili na din ng mga ito na lisanin ang tahanang tinutuluyan nila Pio Carpio. Habang papaalis ang mga ito, bakas na bakas sa pagmumuka ni Gonzalo ang labis na galit. Nais man niyang takutin ang mga panauhing yon, pero hindi niya ito maaaring gawin alinsunod sa mga balak ng kanyang tiyuhin. Nang tuluyan ng makalayo ang mga mambabarang sa kanilang tinitirhan, agad din namang bumalik sila Pio Carpio sa kanilang mga gawain. Napakaraming katanungan noon ng kanyang mga kasamahan, pero hindi na niya nagawa pang pansinin ang mga ito. Sa pagsapit ng hating gabi, habang sila ay natutulog, bigla na naman silang nagulantang nang marinig nila ang pagsisiungawan ng mga aso. Alam nilang merong papalapit na nilalang sa kanilang tahanan, kung kaya't pinili nilang makiramdam sa buong paligid. Si Gonzalo noon, panay na naman ang ginawang pagsipat sa labas ng kanilang tahanan. Habang siya ay nagmamasid, maigi namang nakikiramdam sila Pio Carpio sa paligid. Pinatay na din nila noon ang gaserang nagbibigay liwanag upang hindi sila madaling makita ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napalingon si Gonzalo sa kanyang tiyuhin at nagwika ito ng, "Tio Carpio, ang markupo at ang babaeng merong daladalang plauta ay naririto. Kasama din ito ang isang itim na kabayo at malaaswang na nilalang." Nang marinig ito ni Pio Carpio, biglang nanlaki ang mga mata nito. Kasabay ng pagkagulat ng ermitanyo ay ang agaran nitong paglapit sa kinaroroonan nila Gonzalo. Animoy hindi ito naniniwala sa mga nakita ni Gonzalo, kung kaya't nais nitong masilayan ng kanyang mga mata ang sinasabi ng kanyang pamangkin. Pagsilay ni Pio Carpio sa labas ng kanilang bakuran, bumungad sa kanya ang isang matandang babaeng merong dalang plauta. Doon na unti-unting nakumpirma ni Pio Carpio ang nais niyang malaman sa matandang yon. Matapos niya itong masilayan, agaran din naman niyang tinakpan ang butas na pinagsisilipan ni Gonzalo. Dahil sa mga kakaibang ginawa noon ni Pio Carpio, ay halos wala nang kaide-ideya si Gonzalo sa mga nangyayari. Ang mga naririnig na lamang nila noon ay ang pagkumpas ng mga malalapad na pakpak ng malaaswang na nilalang na kanyang nasilayan. Rinig na rinig din nila noon
ang paggapang ng itim na markupos sa lupa na para bang naghahanap ito ng pagkakataon upang pasukin ang kanilang tahanang tinutuluyan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig sila Gonzalo ng pagtunog ng plauta, hindi kalayuan sa kanilang bakuran. Habang pinapakinggan nila ito, ramdam na ramdam nila ang kakaibang presensyang bumabalot sa hangin. Animoy kasabay ng pagtunog ng plauta ay ang pagsilabasan ng mga ligaw na kaluluwa na nasa paligid. Dahil sa mga narinig nila Pio Carpio, panay naman ang pagpapakawala nila ng mga usal upang kahit papaano'y malabanan ang ginagawa ng nilalang na nasa labas ng kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig ng paghagikgik sila Pio Carpio ng isang matandang babae. Kasabay ng paghagikgik nito ay ang pagdapo nito sa bubunga ng kanilang pamamahay. Yan lang ba ang kaya ninyo? Hinding-hindi ko kayo patatahimikin sa huling sandali ng inyong mga buhay. Wika ng nilalang. Matapos nitong makapagsalita, agaran din naman itong umalis sa bubunga ng bahay. Hinayaan lang naman ito nila Pio Carpio sa kadahilanang patuloy pa rin silang nakakapit sa kanilang mga plano. Hinding-hindi sila gagawa ng hakbang hanggat hindi dumarating ang pangkat na tutulong sa kanila sa digmaan. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang lumisan ang nilalang na yon. Nang bumalik na ang katahimikan sa buong paligid, agad din namang nagpulong-pulong sila Pio Carpio upang muling pag-usapan ang mga pangontrang kanilang ilalagay papaikot sa bahay. Pio Carpio, alam kong hindi ordinaryo ang mga nasilaya nating nilalang. Maaari bang ipagtapat mo sa amin kung anong uri ang inyong nakita kanina? Wika ni Gonzalo. Tama ka. Hindi nga ordinaryo ang babaeng yon. Noong una pa lamang itong magparamdam, ay inaasahan ko ng isa itong nilalang na merong taglay na malalim na karunungan. Ang plautang pagmamay-ari nito ay isang agimat ng kaliwa. Karaniwang ginagamit ang ganoong uri ng agimat sa pagtawag ng mga dyablo at mga engkanto. Magiging mahirap sa ating kalabanin ito kung hahayaan na lang natin siya sa kanyang mga nais gawin. Kaya ikaw, iho, yon ang una mong pagtuunan ng pansin kapag sumiklab na ang nalalapit na digmaan. Sagot naman ni Pio Carpio. Dahil sa sinabi ni Pio Carpio, hindi na nagawang tumutol ng kanyang mga kasama. Pinili na din nilang makapagpahinga upang maging maayos ang kanilang trabaho kinabukasan. Sa paglipas ng 2 araw, ay patuloy pa rin ang pagpaparamdam sa kanila ng babaeng nangangalaga sa itim na markupo. Palaging bumibisita yon sa kanilang tinutuluyang tirahan na para bang hindi nito alintana ang panganib sa mga kakayahan ng pangkat ni Pio Carpio. Habang patuloy silang nagtitimpi sa ginagawa ng mga ito, walang kaide-ideya ang mambabarang sa nalalapit na pagdating ng tulong nila Pio Carpio. Sa pagdating ng araw na kanilang pinakahinihintay, matagumpay namang nakarating sa lupain ng talusan ang inutusang albularyo ni Pio Carpio. Kasakasama nito ang kanyang mga kaibigang eksperto sa pagpuksa ng mga mambabarang na merong mga dalang kagamitang maaasahan nila sa oras ng digmaan. Sa pagdating ng mga ito sa tinutuluyang tahanan nila Pio Carpio, agaran din naman itong natunugan ng kanilang mga kalaban. Pagdating ng pangkat nila Pio Carpiong galing Tungawan, labis ang saya noon ni Gonzalo
nang masipat niyang kasama din ng mga ito ang kanyang kaibigang si Samuel. Maging si Uloy ay sumama na rin upang masiguradong magwawagi sila sa magaganap na digmaan. Sa pagsapit ng gabi, agaran din namang inihanda nila Pio Carpio ang kanilang mga gamit upang kontrahin ang anumang palipad hangin na ginagawa ng singiw na kanilang kalaban. Ermitanyong Carpio, lahat ng kailangan sa pagpatay ng mga mambabarang ay dala-dala namin. Pasensya na ho kayo at medyo natagala ng aming pagtungo rito. May mga hinintay pa kasi kaming kagamitan galing sa norte na siyang magpapalakas sa ating mga kasama. Wika ng isang albularyo. Habang sila ay nagpupulong, panay din naman ang ginagawang pag-uusap nila Samuel. Puro kumustahan ang pinaggagawa ng mga ito na parabang walang nakaambang panganib sa lugar na kanilang pinuntahan. Samuel, kumusta kayo ng ating mga kasama? Maayos lang ba sila? Tanong ni Gonzalo. Oo naman, Gonzalo. Maayos ang kalagayan ng mga yon. Yung iba nga, nais sumama sa aming pagtungo sa lugar na ito. Pero hindi yun pinahintulutan ng iilang albularyo dahil sa mga trabahong maiiwan sa lugar kung sakaling sasama sila patungong talusan. Sagot naman ni Samuel. Ganun ba? Sayang, no? Mas magiging masaya sana ang digmaan kung lahat tayo ay magkakasama ngayon. Habang patuloy silang nag-uusap, hindi na nila naunawaan ang mga planong isinagawa ng kanilang grupo. Sa pagsapit ng lalim ng gabi, sa kauna-unahang pagkakataon, doon na nga nagsagawa ng hakbang sila Pio Carpio. Matapang silang tumungo noon sa baryo upang hagilapin ang angka ng mga mambabarang na nagbibigay sakit sa kanilang mga kasama. Alisto, baka maraming patibong nakakalat sa paligid. Wika ni Pio Carpio habang sila ay naglalakad. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang napasok ang baryo. Sa pagpasok nila sa lugar na yon, wala silang nakitang kahit na anong kakaibang nilalang na nagmamasid sa kanilang paglalakad. Nang makalagpas na sila sa baryo, doon na unti-unting nakaramdam ng kakaiba ang pangkat ni Pio Carpio. Habang sila ay naglalakad, may mga iilan sa kanilang mga sulong dala ang kusang namamatay ang liyab nang hindi nila nalalaman. Isa yun umanong palatandaan na malapit na sila sa pugad na pinagkukublian ng mga mambabarang. Sa pagtahak nila ng daang napapaligiran ng mga talahib, bigla silang napatigil nang meron silang nasilayang isang lalaking nakaabang sa kanilang daraanan. Nakaupo yun sa isang upuang gawa sa kahoy at hindi ito nakikitaan ng paggalaw nila Pio Carpio. Sa pagtitig dito ni Gonzalo, doon niya tuluyang naaninag ang kakaibang pagmumukha nito. Paglalarawan dito ni Gonzalo, meron itong piring sa kanyang mga mata na kulay itim at bakas sa piring na yon ang butas niyang mga mata. Kulay itim din ang mga labi nito at bungi-bungi na ang ngipin. Wala din itong tenga at kulukulubot ang maitim nitong balat. Habang hindi gumagalaw ang nilalang na yon, rinig na rinig ni Gonzalo ang kakaibang ingay ng nilalang sa bawat paghingang kanyang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang ibinuka ng nilalang na yon ang kanyang kamay na kung saan naroon ang kanyang isang mata. Dumidilat-dilat ang mga mata na yon na para bang meron itong sariling buhay. Matapos itong masilayan nila Gonzalo, nagwika si Pio Carpio na nga, Huwag ninyong pansinin ang nilalang na yan. Yan ang hungis ng bagat na inilagay dito ng mga mambabarang
upang mahirapang pumasok ang kahit na sino sa lugar na ito. Kung nagkataong wala tayong kakayahang makasilay ng mga bagat sa paligid, ay maaaring dalhin tayo ng nilalang na yan sa karimlan ng lugar na ito. Sundan niyo lang ang paglakad ko upang hindi tayo pagtangkaan ng bagat na ating nasisilayan. Nang marinig ito ng pangkat ni Pio Carpio, muli na naman silang nagpatuloy sa kanilang paglalakad. Dahan-dahan ang ginawa nilang paglalakad dahil panay ang pagmasid at pagramdam nila sa paligid. Maaari kasing ang mga nakabaong bitag doon na siyang magbibigay sakit sa kanilang mga kasamang aksidenteng makakaapak dito. Habang tuluyan na silang nakalayo sa bagat, doon na nga nasilaya nila Pio Carpio ang iilang kubong nakatayo sa paanan ng isang bundok. May mga nakasinding gasera ang mga ito na isang indikasyon na hindi pa natutulog ang mga tao roon. Matapos itong masilayan nila Pio Carpio, dahan-dahan na ang kanilang ginagawang paglalakad papalapit sa pugad ng mga mambabarang. Alam nilang maraming nakapaikot na patibong sa lugar na yon, kung kaya't matinding pag-iingat ang kanilang ginagawa. Sila Uloy at Samuel noon ay nakabuntot lamang kay Gonzalo dahil sa alam nilang matalas ang paningin nito. Sa paglipas lamang ng ilang minuto, agaran din namang natunugan ng mga mambabarang ang kanilang pagdating. Isa-isa itong nagsilabasan sa kubo nung medyo makalapit na sa lugar ang pangkat nila Pio Carpio. Huwag na kayong magtago dyan! Inaasahan namin ang inyong pagdating! Sa wakas, napagpasyahan nyo ring ialay sa amin ang inyong mga walang kwentang buhay! Sigaw ng isang lalaki. Tio Carpio, ano ho ang gagawin natin? Tanong naman ni Gonzalo nang marinig niya ang sinabi ng mambabarang. Kasabay ng pag-uwika noon ni Gonzalo ay ang pagsitayuan naman nila Pio Carpio. Pinili nilang lumitaw na sa kanilang kinaroroonan upang harapin ang mga mambabarang. Matapos silang masilayan ng lalaking yon, agaran din naman itong tinawag ang iilan sa kanyang mga kasama. Doon napansin nila Gonzalo na meron palang karamihan ang bilang nito, na halos doble ang bilang sa kanilang pangkat. Sa paglipas pa ng ilang minuto, doon na din lumabas ang isang matandang babae habang nakabuntot sa kanya ang kanyang alagang itim na markupo. Okay, ilang oras lang lapag na natin yung 67. Yun lang. Salamat.